for today's vlog. As you can see, ito yung mga boxes. Itong mga boxes na to, in-order ko siya online. Yung mga online selling. So, galing pa itong mga boxes ng plants na to from Bolinao, Pangasinan. Umabot siya ng 53 kilos. And then, I paid sa shipping niya around 640 pesos. So, let's open! So, ito, buksan muna natin itong isang to. Maganda naman yung pagkaka-package nila. Ayan. Secured na secured. Merong tali. So, ano kayang laman nito? Check natin. Ang shipping niya is from 5 star. So, pwedeng sa Cubao, sa Pasay, sa Balintawak. Maganda silang mag-pack. Hopefully, walang mga nasirang plants. So, yan. Tagayin natin ito. Charan! Ito, buksan naman na natin itong nag-order din ako ng coco pole. Kasi marami akong climbing ng mga philodendron. Mura yung coco pole nila eh. Yung parang 2 feet, 3 feet, 3 for 100. Tapos yung mas malaki parang 3 for 120, for 150. Ito yung coco pole. Ayan. Si Minho. Ayan yung coco pole. Yung isa is 4 feet. And then the other one is 3 feet na coco pole. Hi, Minho! Hello, Minho! Hello, Minho! Okay, next. Yung second box. Saka maganda kasi kapag medyo malapit na yung pagbibilhan, like yung mga malapit na province, kayang overnight eh. Kapag kasi within Luzon lang, kaya namang i-overnight. So, taran! Oh! Yung aking Martin's Mystery, photos. Ba't nilalanggan? Ano to? Nilalanggam. Binigyan ako ng danggit. May libreng danggit. Dan, may libre pa siyang danggit. This is my 4th box. So, ang 4th box ay but definitely not the least excited na ako dito. Lush na. So, na-unpack ko na siya and ipapakita ko sa inyo yung mga nabili kong mga plants dun sa online seller ko na lagi ko nabibilhan from Bolinao. Ayan. Usually, laging may mga libre yan eh. Siguro yung, hindi ko pa na-check kung alin dito yung nalibre ko. So, yung first plant, ang big, talagang meron pa siyang ganito para hindi masira. Yung first plant ko is this hanging jade. Yung hanging jade plant ko. Ang ganda niya. So, ayan na siya. Ang next na binili ko is ayan.
masisira. There. So, ang next is this one. Ito yung lush na lush din na photos na golden marble. Ang next naman is ito, begonia. Nag-start na rin ulit ako mag-collect naman ng begonia. Kasi parang maganda rin yung mga leaves niya. Very secured talaga siya. Na hopefully hindi naman nasira yung mga leaves or malulutong na leaves. Ito din. Ito yung Martin's Mystery Begonia. Ang ganda niya. Kakaiba. Mukhang kailangan ko na rin itong i-repot kasi as you can see, parang ang dami niya ng sobrang ugat. Next naman is unbox na natin to. Ito yung kaya pinadeliver ko na siya kasi gusto ko nang makita tong Amazonica na to na napakalaki. Ayan yung kamay ko kasi ito yung Amazonica na nasa timba. Bigat! Ganito siya ka-lush. Ito yung lush na Amazonica na sana hindi kainin ng mga aso ko. Tapos ang maganda niya, ang dami niya na ring pausbong ng mga babies. Kaya, ayan. Ang bigat. Ang ganda-ganda niya. Next is, nahihilig rin ako sa Oxalis butterfly. Ito, so, taliin natin. Lush na lush din siya. Malapit na rin siyang matulog. Ayan. Tapos maganda din siya. Meron rin siyang maliliit na babies na. As you can see, ayan. Kasi ganda yun. Okay. May iba kailangan kong i-repot. So, meron din akong maliliit na kulay green na oxalis. So, kailangan, let's be careful. This one, ayan. Buhay, ano pa sila, gising pa sila, hindi pa sila natutulog. Tapos ang dami rin yung pausbong. Sobrang lush din yan. And then next is, ito. Itong black velvet. So, talaga nakabalot ng ganitong paper para hindi ma-damage yung mga leaves niya. Ayan. Perfect naman ang leaves niya. Magaganda naman yung leaves niya. Tapos, may malaking leaves. And then, may mga, as you can see, meron na rin siya mga, ayan, mga pausbong. Ayan. So, mother plant na rin kasi ito. Next box. Oh, mabigat din to. Ayan. Next is this. Oh my gosh, ang bigat. Ito. This one is yung giant anthurium. Ayan. Sobrang ano na nito, sobrang established na nitong anthurium na to. Kasi ayan o, makikita mo lumalabas na pati yung mga roots niya. So, ayan yung giant anthurium. This is ito. Si Marian na lush. Yan, si Marian. And then, itong si Ruffles. Nakuha ko to as ano, bundle. Yan, si Ruffles. Kasi kinain ng aso ko yung Ruffles na, yung una kong Ruffles. Meron pang isa dito.
Ayan. So, tatlo siya actually na bundle. So, pag-iisahin ko na lang sila na pot para mas magandang tignan. Or, ito pa si Ruffles na may libreng snake plant sa gilid. Ayan. May libreng snake plant. And then, yung ganda nito. Maliliit din na singonium. I think moonshine ata to. I don't know. Pero, as you can see, marami na rin siyang mga babies na pasibol. Yung next, naman is ito. As you can see, sobrang lush ng peace lily na ito. Ayan. Sobrang lush. Grabe. Itong sobrang lush na peace lily na to, 380 ko lang to nabili. Grabe, sobrang lush. Ang ganda-ganda niya. Next ko is this Winlandy na trailing na. Ayan. Ito yung Winlandy. Ang ganda niya. Trailing na rin kasi siya. So, pwede siyang gawing hanging plant. Yan. Last for this box is this sobrang trailing na Hoya. Yan. So, as you can see, sobrang established na siya. Makikita mo na talaga yung mga ugat-ugat niya. Flush ko na begonia. Maganda din kasi nakapat na rin siya. So, ayan si begonia. And then, siguro libre to. I think libre to. Kasi hindi ko natatanda kung order ako nito. Ito maliliit na dwarf na singonium. And then, Mayana. So, Mayana ulit. Meron kasi rin akong collection ng Mayana. Tapos, I think this is yung dip in wine. Mayana. Ito pa. And then, ito yung Papua ata to. Nabili ko lang rin to ng 100 pesos.